Hoy, karnuba, magmamanok, magrarabit, at mga nag-aalaga ng hayop. Nanay, tatay, lolo, lola, mga kaibigan, kapatid at mga interesado sa pagkahayupan. Tara na po at sama-sama nating pasyalan ang aming munting farm. Namnama di kamtu maawanan di pagyak sumagmamano abulan. Magandang umaga, muli karnuba. Ito, titignan natin yung ating mga alaga ulit. Ito medyo makapal yung hamog, mababa pati. Halos araw-araw kasi naulan na eh. Buti kung paambon-ambon lang, pag umulan buhos. Ito na yung ating mga dominants, dyan sila. Ngayon puntahan natin yung ating mga alaga. Nilagyan ng parang upuan dyan. So ito yung mga alaga natin, mga dominant natin. So far naman okay naman, hindi naman nagbago yung dami ng kanilang itlog. Ito, magbibigyan ko sila ng dahon ng vine dyan sa harap. Nakainin din nila yan eh. Kahapon nga, tingnan yung may mga balat-balat pa ng pakwan dyan. Gustong-gusto nila yung pakwan. Kaya nanguha tayo ng mga tira-tira na pakwan doon sa bukid kung saan nagtanim yung ating mga kapitbahay ng pakwan, yung mga hindi na nila kinuha, mga reject na kumbaga. Tapos yun, hinog natin, in-store pa natin doon sa may kubo. In a day or two, siguro medyo pula na yun. Alam nyo naman yung mga manok, gustong-gusto nila yung ang nakikita lang daw na kulay is talaga is red. So aside from that, aside from being red, may refreshment na rin sila. Snack na rin nila. So andito yung ating mga silky, tsaka yung iba nating mga alagang manok. Ito yung ating mga kwan na to anak na ng mga dominant to. So, D853 at saka D1O na yun yung iba dito. Tapos may yung isa na yun is yung brown na silky. Tapos eto yung ating mga silky. Medyo hindi natin maiwasan na sipunin sila dahil sa na rin sa panahon, mainit sa tanghali tapos biglang bubuhos ng ulan sa latter part ng hapon. So yan, ito yung ating mga Orpingtons with a couple of RIR, BPR and BA. Tapos may isang Blue Jersey Giant. Ito yung mga alaga nating F1 na D853 at saka D109. Okay. Tapos may ibang hinahalo natin doon yung ibang Jersey Giants. Ito yung mga bingala natin na. Tingnan nyo na kung anong improvement meron. Diba? Ito na sila ngayon.
enjoy na sila. Ngayong araw, subukan natin silang pakawalan. Matagal-tagal na rin naman na sila rito. So, ito na yung at home na sila rito. For sure din naman, babalik din sila. So, bubuksan na natin tong kanilang, ang pintuan ng kanilang kulungan. And then, we set them free. Fourth day. Tapos, sa bandang hapon, pababalikin din natin ulit sila dyan para mas safe sila. Although, with regards sa mga predator, hindi basta-basta malalapitan to ng kahit anong predator. Mapatao man yan o mga ahas, ganyan. So, ito na yung ating mga peking duck. Itong mga peking duck na to, iba dun sa mga nasa bundok. Yung may mga namatay dati, galing dun sa bundok. Ito na yung ating mga gansa. Yung 5, yung naandun sa bundok, mayroon tayong 8 nililim-limang ngayon ng mga inahin doon. And nangitlog na din ulit yung isa. Again, subscribe po tayo. Paruba, malapit na tayo sa 1,000 mark ng subscription natin. So, sana makasama kayo sa ating first 1,000 subscribers. So, tuloy lang natin yung ating gala. May yung mga dating sisiw na nasa bahay, sinama na rin natin sa kanila. Kaya may makikita kayo dyan ng mga maliliit pa. Ayun yung huling batch na napapisa natin. Sana magtuloy din sila like itong mga nauna. So, medyo marami-rami na rin sila. Yung iba nga ay pinampun natin. Yan. Sigurado niyan pag alis natin dito, lalabas yung mga yan. Makikita natin yan na maya-maya lang or siguro pag nakuha na nila yung sign na pwede na silang lumabas. Sunod-sunod yan kasi flock yan eh. Sama-sama yung mga yan. Kung asan yung isa, pupunta yung mga yan. Susunod yung iba dyan. Kailangan lang nila na may makitang maunang yung parang leader nila na lalabas. Pag yan, lumabas. Kung saan pumunta yung isa, sunod-sunod dyan. Hanggat kaya nilang sundan, susunod sila. So, as you see, yung mga, di ba, yung nung nilagay natin, ang liliit pa ng mga puti. So far, sa awa ng Diyos naman, masigla yung mga puti natin, yung mga African white Guinea fowls. So in a few months, mangingitlog na rin yung mga yan. So madadagdagan na rin na naman sila, lalo na yung ating mga puti. Kung bakit ko hinalo dyan is for sure magko-crossbreed dyan. So makakakita tayo ng lalabas na ibang kulay. O baka magkaroon tayo ng pied or ibang spots ba. Katulad ng iba dyan na may pied tayo. Although yung pied natin dyan is lalaki. May yung pied natin. So yan. Pag kasi doon natin nilalagyan ng pagkain sa may kainan nila, yung ginawa nating homemade na kainan, limited yung kasi yung space, hindi nakakakain yung mga maliliit. Kaya dito na lang natin sila sa lapag pinapakain. Hanggat hindi naman basa yung flooring,
may mga bato-bato na gravel and sand na rin. Yan na sila kakain para lahat sila makakakain, kasi yung mga maliliit binubuli rin ng mga malalaki. So hopefully yung target natin dito na mga 150 siguro kaya natin i-achieve towards the end of the next breeding season. Kasi pag naitlog tong mga to, siguro kahit sabihin natin 5 lang dyan ang babae, or let's say 10, at makakuha tayo ng mga very least na sisig from each of the 10 hens, kahit 10 lang din na sisig, although hindi naman lang din yun, 100 na agad yun. Okay, so ito, kahit yung mga gansa natin, dyan na rin natin sila pinapakain sa lupa. Pinahanap-hanap nila yung lupa. So total, ang pinapakain natin dyan pala is yung HPDP, yung broodso. Gustong gusto nila Tingnan nyo kung anong ginawa nila dyan sa dati yan, puno ng ng damo. Madamo dyan sa banda na yan. But after a while, naubos na yung damo. Gustong gusto kasi nila yung yung ugat ng damo na kainin. Kaya tingnan nyo, parang binubungkal nila yung lupa. Okay. Yan, nilagyan din natin sila ng bulaklak ng anong tawag dun? Sa Ilocano is saysayot. Parang patola. Shout out pala kay Benji Lorenzo sa patuloy niyang pag-guide sa atin, pagtulong niya sa ating goal to reach 1,000 subscribers, and yung medyo mataas na number ng watch hours. Kaya mga karuba, kapag may nakikita kayong mga commercials na lumalabas kapag nanonood kayo ng ating mga video, maaari lang po para po ma-sustain natin yung ating goal na makapag-produce pa ng mas maraming video, may continue natin. Pakipanood po yung mga commercials na lumalabas. Tapos kung maaari lang din po, kung hindi naman ganun kahaba yung video, panoorin nyo sila, panoorin yung ating mga video, kahit huwag nyo tapusin hanggang sa dulo, kahit mga 15 minutes lang, malaking tulong na po sa atin yan. Aruba. Okay, basta tuloy lang po yung ating
pagtangkilik sa ating video. And eto nga't medyo nagbukas na rin yung klase, nag-start na rin, and I'm at the middle of making educational videos na rin sa automotive. I will try to publish, mag-upload din ng kahit isang parang test video para sa ating mga mag-aaral ng automotive. Kung anong kalalabasan nun, we'll decide whether we will continue to produce videos, okay, na para matulungan din sila. Susubukan kong gawin yon na Tagalog kasi marami ring mga nagre-request na mga subscribers natin, mga tropa natin, na hanggat maaari gawin nating standard natin na Tagalog yung ating usapan dito para maintindihan nila kahit papaano. Kahit bulol-bulol yung Tagalog natin, at least meron silang idea, kaysa naman sa puro Ilocano medyo wala na silang magagawa doon. Talagang magkakaroon na ng no communication at all. Although yung mga automotive classes natin is mga topics are mostly English, try natin Tagalogin. Ito, lumabas na sila, Cardoba. Hindi natin namalayan na lumabas sila. May ginawa natin kasi din kasi tayo. Ayan, tingnan nyo kung anong siya nilang nakalabas. Ano ba yung hinahanap nila? Naghahalukay silang kanilang pagkain, most of which insekto. Kahit langgam yan, kakainin ng mga yan. Okay? So, letting them go, pag pinalabas natin sila na ganyan, hindi lang natin sila inaya ang mga pag-exercise, pero makakatulid din tayo ng patuka ng pagkain nila. Kasi paglabas nila, marami na silang makakain ng mga insekto. Pagpasok nila dun sa loob ng kanilang kulungan, kanilang bahay, hindi na yan sila kakain kasi busog na sila eh. Okay? Tapos yan, no? Tignan nyo, kung asan yung isa, doon pupunta sila lahat. Diba? Ang gandang tingnan. Imagine, three times as many as that tatakbo dyan, no? Diba? Oh. Paghawak mo ng patuka, yung pagkain nila, medyo may tama yung panang isa, nabuli na naman yan. Tapos pupunta ka na doon sa kanilang kulungan, papasok na rin sila, susunod na rin sila. Well, let's pause for some breaks. Ano? Oh. Yan yung kanilang nanay. Ang miss ko po. Ayaw nilang pumasok. Yan. Yan, para yan. Mag-uumpis na rin papasok yung maya. Lalagyan ko lang din ng kasi yung mga malilit dyan, siguradong hindi basta-basta yan makapasok dahil mataas yung parang lower part ng pintuan. So lalagyan ko yun. O yan o. O.
Yun, papasok na yung mga yun. Kung saan na silang papasok. So, lalagyan ko yun dyan ng banda dyan ng parang daan nila kahit yung mga islab-islab dyan na scrap din natin. Ayan. Kasi pasokan na yung mga yan. Sunod-sunod na yung mga yan. Buti nga ganyan sila nakamo. Dati kung hindi mo yun sila malalapitan ng ganyan. Kung hindi ka nila kilala, hindi lalapit ng hindi ka kaya makakalapit ng ganyan. Hingay nila, no? Sarap sa tenga. Ang tinis ng kanilang huni, ng kanilang ingay. Diba? Natural phenomenon na yan sa kanila. Yung they move as a flock. So, birds. So, lalaki na talaga rin yung mga puti natin. All the way from Bulacan. Maambol, pero ba? Sana hindi mo namulan. Hanggat hindi nakakakain yung mga yan para makakain sila lahat. Kasi dyan na sila sa lapag nakain eh. Sa floor na sila. Sa lupa na sila nakain. Yan. Yan sabi ko. Hindi ko na nakunan kasi nilagyan ko ng parang tuntungan nila. Sinasabi kong para makapasok kahit yung mga maliliit. Kaya nakapasok na rin yung mga maliliit. Yan o. Hingitin ng mga pato. Papeking lang natin. Mayroong isang dalawa. Yan. Nakapasok na rin. Yung isa na lang. Kailangan na yan ng tulong. Hindi niya nakita kung paano makit yung isa kanina. So yan, kato ba? Ang update sa ating mga Bengala. Sa awa ng Diyos kahit pa paano marami-rami na rin sila. Siguro in few months may mangingitlog ulit. Siguro pag natapos pag matapos tong tag-ulan siguro yan, mangingitlog na naman tong mga tulid pa eh. Pwede makatakbo rin. Ito ang reward sa pagbubukid. Magiging stress-free ka pag makikita mo yung na malulusog yung mga alaga mo. Pero ang sad part of it is kapag ka namamatayan ka. And kapag ka naisip mo yung nauubusan ka na ng patuka, yun, magkaka-stress ka na naman, sigurado. Mahirap din kasi lalo na kung wala kang mabenta or what. Wala kang ipantustos sa pambili ng patuka nila. Sana dyan sa mga peking natin na yan, hindi walang mamamati katulad doon sa bundok. Itong mga gansa natin, sana may mga itlog na rin dito.
the next few months. Hapon na naman, ayan. Andyan na ulit sila sa kulungan para ma-ensure natin yung kanilang protection, and para ma-train sila further na dyan talaga yung bahay nila, and at some point in time during the day, bandang hapon na, kailangan na nilang kumain, so kailangan nilang pumasok dyan sa kanilang bahay. Dyan din natin sila pinapakain kapag hapon, and sa morning bago natin sila pakawalan. Tuloy pa rin yung update natin dito sa ating mga Bengala. Guinea fowl. So yan, yung nasa gitna na yan is pied. Puti yung kanyang breast. Lalaki. So, parang may nakita na ako dyan sa mga puti. Dalawa yata yung lalaki or tatlo. So yung apat is mga babae. So yung mga puti na African Guinea fowl, yung African white Guinea fowls, kapag na-cross nila yung iba dyan na pure na gray, magkakaroon ng, for sure magkakaroon ng ibang kulay yung kanilang mga offsprings, yung kanilang mga anak. So kapag binili natin yung Bengala, yung rare colors na sinasabi nila is iba yung presyo. Tulad yan, yung mga African white Guinea fowls with the same age as compared sa standard na gray, halos doble yung price niya at the same age.
Umulan kanina, Karuba. Lakas ng ulan. Kaya ito. Oh. May swimming pool na naman dyan sa harap ng kulungan. Kaya tingnan nyo na naman yung ating mga peking duck. Madungis na naman. Pero, ewan ko, yung nasa bundok mo, mas okay pa yung kulungan nila na kaysa yung mga peking duck na nandyan. Kaso, mas okay itong mga nandito kasi yun sa mga nasa bundok. Still here, mga Karuba. Manood kayo sa ating mga videos. Mag-subscribe. I-like nyo sila. Share nyo sa inyong mga kaibigan para dumami tayo. Lalo na po dito sa Ilocandia. Napapansin nyo yung ating mga dialogue. Karami. I can even say na mas marami yung mga Ilocano dialogue natin. At may mga Ilocano 101 din tayo para dun sa mga hindi nakakaintindi ng Ilocano. Okay? So much for that. Salute to all of you and be safe. Mag-ingat tayo lalo na sa panahon ngayon. Alagaan natin yung ating mga katawan, hindi para sa atin, pero para sa ating mga mahal sa buhay. Okay? Sa ating pamilya, sa ating mga anak. Kasi kung magkakasakit tayo, hindi lang tayo magsasuffer. Mas magsasuffer yung ating pamilya. Okay? So, good day and see you in my next video.